oras na nawala sa harap ng maliit na bintana. Isang larawan ang di ko naipinta, dalawang libro ang di ko nabasa. Tatlong kaibigan ang di ko nakausap, apat na talutod ng tula ang di na isulat, 5,000 ang di ko napagmasdan, 6 na pagkakataon ang dumaan. 7 beses kong hinanap, 8 ulit kong sinubukang mahagilap, pero hindi pa rin matagpuan, hindi ko rin matakasan. Noon, 9 na buwan sa sinapupunan, balutot ang aking katawan. Ngayon, 10 daliri humihimas sa salamin ng bintana, at baluktot ang katawang nakaupo sa lupa. Ito ba ang panahon ng pagsasayang o pagsasaya sa panonood ng walang hanggang mga tunog at larawang tila ligaw at suling kong isinisilang sa harap ng isang munting bintana?